Tagol! Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang araw. Ayon sa aking pagsisiyasat na ginamitan ko ng luhika, mahika at konsyensya. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako. Viral ngayon ang post ng isang wedding photographer matapos siya di umano pakainin ng groom sa reception rites ng kasal. Ayon sa kanyang rant sa social media, nagsimula ang kanyang trabaho bilang official photographer alas 11 ng umaga na tumagal ng hanggang alas 7:30 ng gabi. Pagsapit di umano ng alas 5 ng hapon ay kumain ang mga bisita. Kaya naman, nagpaalam ang nasabing photographer sa groom na magkaroon ng 20-minute break para uminom ng tubig at makakain. Ngunit, hindi ito pinayagan ng groom at nagbanta pa ang groom na hindi siya babayaran. Kaya sa sobrang inis ng nasabing photographer, nag-walk out ito at para makaganti ay binura din niya ang lahat ng larawan. Pakawalang hiya. Binura niya lahat ng larawan na nakunan niya sa nasabing okasyon. Sa tingin mo, kabisyo, kaloyal, tama lang ba ang ginawa ng groom? O tama ba ang ginawa na paghiganti ng photographer? Yan. Naiinis ako! Yan ang ating... Soko. Ay, Siko. Siko. Sino? Ako. Sino? Ako? Kailangan bang i-memorize yan? Basic. Morning, God! Morning, Tits! Feel Good morning! Thank God it's Friday. May bunta kanino tanan na imbag na bigat. Kada kayo apo, maray na ka senyor nagabos. Maya pabak po kay kayongan. Paadjong buntag kaninjong tanan Mayo a 10, tuig 2024. Sa oras ng 7:30 ay kasama niya na Uncle na Uncle from Davao. Uncle Dago! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama rin the undisputed hottest tita. Dahilan bakit marami nang nanonood ng radyo. From Bacoor, Tita Tanya Chinita! Chinita, habang ako'y mula ng dalagang Pilipina, tingnan mo naman ako sa mga mata mo, huwag kang kumaripas ng takbo. Good morning sa mga papuntang wedding event nila. Kaya sa nga mga ako ikakasal. magnininong ako eh. Ay, Mang Kanor, magkanong binibigay mo pag nagnininong ka sa kasal? Ay, Kailangan ba wala. magbigay? Uy, basic yan, Mang Kanor! Basic yan! Kaya ka nga kinuha ang sponsor Uy, eh. galit ka, Kiss! Sumigaw lang, galit ka. Oo, pag sumigaw. Love language basic. ko yun. Kiss na, sumigaw ka eh. Yan. Yan. Mang Kanor, magbibigay ka nga principal sponsor. Ang binibigay ko, ORCR agad. Sasakyan agad binibigay mo? CR, yung CR. Papagawa ko yung CR. Wala akong CR ibigay. Mas mura yung CR eh. Mang Kanor. Babalutin ko yung inidoro. Pero totoo lang, sino bang may mali sa nasabing sa viral na post na yun, Tits? Ano bang... yung groom na hindi niya pinakain itong photographer, tapos si photographer dahil sa Di ba sobrang inis. pinakain o Hindi nga. nakabalot yung mga Hindi pagkain? nga, sabi nga ng na
mag-break po muna ako kasi kumakain naman ng bisita. 20-minute break lang, makain naman lang tubig, then makakain. Imagine 11 a.m. Wag hanggang daw. 7:30. Sabi ng groom, wag. Pag ginawa mo yan, hindi kita babayaran. Oh, nagbanta. Mali ang groom. Bakit? Okay, alam natin na bayad. Oo, trabaho. Oo. Oo, kain. Pero, hindi naman tao din yan na nagugutom. Totoo Oo, yun. di ba? Oo. Magpaalam naman na maayos, hindi naman biglang umexit sa event tapos kumain eh. Hindi yung nakapila na. Oo, tas- nagpaalam naman, teka, gutom yan. Oo, di ba? Ganun. kahit sabihin Mali. natin na binayaran mo siya, karapatan niya pa rin Oo, kumain. Paano Pagbigyan mo naman. paano mai-inspire po ang isang tao na magtrabaho para sa'yo kung gutom? Lahat ang taong gutom, diyan lumalabas ang tunay na ugali. Mainit ulo. Diyan umiinit ulo. Siyempre, walang energy. Saan ba tayo kumukuha ng energy to work? Di ba? Pag kumakain tayo. Totoo yun. Oh, kaya kapag gutom, alam mo pag gutom ang tao, 'di ba pag halimbawa mainit ulo, siguro hindi ka pa kumain, no? 'Di ba ganon? Ay, Pero ganon. kapag busog ka, 'di ba, well-fed ka, pinapakain ka ng masarap, Parang- inspired ka, parang energetic tapos Gagana utak mo. Oo. Ay, ito magandang shots para sa habang Kaya nga 'di ba mga kabisyo, kapag ang isang tao para makuha mo yung loob niya, Oo. alika libre kita ng kape. Ayun. 'Di ba? Libre kita ng pagkain, Starbucks Kain muna tayo. Kain muna tayo. Iba kasing pang-motivate ang pagkain eh. Totoo yan. Pag pinakain ka ng isang tao, 'di ba? Ang sayang magtrabaho para sa kanya. Ang saya gumawa ng pabor para sa kanya. mas positibo. Oo. Kaysa naman busugin ka or gutoming ka. Oo. Masaklap yung gutoming ka, iinit talaga ulo mo. Ayan. Kaya sa mga ikakasal po, O kahit di kasal, birthday, binyag. O sa mga kumpanya, kung boss kayo, make sure na pinapakain nyo po ng maayos at sa tamang oras yung mga trabahador nyo. Yan. Tsaka Kasi kung- dyan tayo kumukuha ng energy para gawin natin ng perfect and best yung ating trabaho. Kung kukuha kayo ng, may event po kayo, kukuha kayo ng host, kukuha kayo ng mga photographer, videographer, O waiter. huwag niyong kalimutan na Oo. banda. Pakainin. Kuha ng banda. Before sumalang ang banda, pakainin. Before sumalang ang mga waiter, pakainin. Shout out natin yung Lockout Band. Lockdown Band, sorry. Lockdown Ay, Band. lockdown. Nakasama ko silang Anong gagaling. lockout? Lockdown. Lockdown Band. Ayan. Paul, ano ka na naman? Morning sa inyo dyan. Morning. Napagod At lang sa ako mga sa buzzer kumakanta beater kumakanta sa wedding, Oo. nagpo-photographer, Pakainin talaga organizer, mga technician, mga sound guy, Lights and sound. lights and sounds, Oo. ano pa, Kasi mga... spinner mo, hindi mo pakainin. Hindi ka Oo, lalagyan ng diba? music. Yung mga waiter na lang eh. Di ba? Iba kapag, di ba, pag sa catering, nilalagyan ka ng ulam pag nakasmile yung sa serve. Oo. Iba eh. Ang sarap kumain sa kasalan eh. Pero pag masungit, di mo Maiinis ka. mahingan man lang ng juice. May yelo ba kayo? Wala po eh. Di ba? Pero pag busog yun, ay, pasensya na po. May one time, Mahir. pumila ako. Pag sabi ko, ang konti ng takal eh. Sabi ko, pwede dagdagan? Hindi. Galit pa. Galit. May suplada eh, no? Oo. Pero pakainin natin yung mga kinukuha natin sa events para Oo. lahat po happy. At saka yung mga trabahador natin. Tsaka huwag mong i-threat na di kita babayaran pag ginawa mo yun, kakain lang naman yung tao. Sabi niya, 3, 2, 1, smile! Uy, sabi ng photographer. Sabi ng groom. Ganda ng Amerikana niya. Bagay na bagay sa wedding gown. Yung groom. Yung waiter. Uy. Sabi ni Pastor, you may now kiss the bride. Kinis ng bride. Yung groom. Yung waiter. Ang pogi kasi Nung groom? ng waiter. Uy! Kaya crush mo. Yung groom. Yung photographer. Hindi. Hindi ba? Kamubo na daw. Yung groom? Yung photographer. Ang plastic. Ma'am, gusto niyo po ng buko pandan o leche flan? Sabi ng waiter? Sabi ng photographer. Ooh. Ang ano daw po, yung mga ninong na ang next pipicturan. Sabi ng photographer? Sabi ng host. Ay, oo nga. Eh, yun lang naman inaabangan niya. Litrato lahat para mga maid of honor eh.
inaabangan Kinukunan niya. Kinukunan ng photographer? Ng waiter. Sabi niya, you may now kiss the bride. Sabi ni Father. Sabi ng waiter. Sana ako makasambot ng bouquet. Sabi nung maid of honor. Sabi ng bride. Ginanon lang o tinos niya sa sarili niya. Ang ganda naman ang gown ng bride na yan. Sabing ganun. Sabi niyang ninang. Sabi ng waiter. Uy. Tapos sabi niya, magkano ba ibibigay ko sa mag-asawang to? Kuha ako eh. Sabi ni ninang. Sabi ng waiter. In fairness parang politician. Ang ganda ng gown ng Nang ninang? ng waiter. Ma'am, isang beses lang daw po pwedeng bumalik. Sabi ng waiter. Sabi ng groom. Sabi niya, ang ganda naman ng maid of honor. Sabi ng waiter. Sabi ng groom. Uy, napakababaero ng group. Sabi niya, say cheese. Sabi ng photographer. Sabi ng waiter. Ay, nako. Sabi niya, uy, ang ganda naman ng bride. Sabi ng waiter. Sabi ng ninong. Babaero yung ninong! Ako yung ninong. Sabi niya, sana all nakakiss sa groom. Sabi na. Sabi ng maid of honor. Sabi ng ninang. Lalaki rin yung ninang. Kilala ko yung ninang na yan. Tita. Si tita yan. Ang sarap ng groom. Sabi ng bride. Hindi. Sabi ng ninang. Ay, good morning. Shoutout kay Papa Joseph, Mama Belen, mga taga Busaon, Tagum City. Mga silingan ako na may buntag. At syempre, mga taga Bacoor City Hall. Belated happy morning. birthday, Mami Marge, Ate Marge. Ate Marge, belated happy birthday. Yan. Babalik And of pa course, tayo. batiin natin si Mayor Strike B. Revilla, ang aming 24/7 mayor. Hello. Morning! Babalik tayo dito sa 90.7 Love Radio. Good morning. This song is brought to you by Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!